Hello mga kaidol, happy Sunday sa tanan. So karon pa ko ni guho, no, sa kabisi. Ay grabe ka puno ang atong shop oh. Grabe puno pati bisihan ng mga kaidol. So palakaw meron mag home service may matumig barangay Malandag, Malungon sa Hangani province. So nagpislango ta. Dutlan kitag subaw no. So ang top down nga dalaon ako na napuno na nig mga gamit, mga importanteng gamit. Sa electric fans, mga washing, sa mga TV, kay namin home service ito, ayoko na mo ang TV, ayoko na mo ang washing, ayoko na mo ang electric fan. So ready to ride namin, nangapi pa mi daan. Kaubanan ako. Muna yung mabirada ron. Ready to ride na ni. Yung mga tools. Dito na. So gambak na mo ron. Diretso na. So isag islango tagamay pero blingkamo ta para makabayad sa mga bayro nun. So ang shop na pupuno na oh. Grabe TV, duha lang na inyong nakita. Pero pag abot diri sa sulod pati daghana. Nga nag TV pag abot diri sa sulod. Ara oh. Puro na TV dia oh. So muna na. Bye bye and good luck.